Grabe yan, boss, ha? Boss, abir. Ano abir, boss? Nani 言うてんの？そんなん言わんといて。 Ayos lang. Depende pa rin sa nagdadrive. 150, boss. Ha? Oo naman, Yamaha. Layo pa, boss, ha? Layo pa. Ha, okay. Oo naman, boss. Lahat, 19 years na. Ito pinunta ng striker eh. Marami pinaiyak na rider sa Marilaque ko. Grabe yan, boss, ha? Sige po, ingat. Malakas yung motor ni kuya kasi maraming pinaiyak na rider sa Marilaque daw. Buti hindi tayo nabilang doon. Takbong pangkape lang naman tayo doon sa Marilaque. Pero lupit, no, 19 years na daw yung motor niya. Nahamon pa tayo doon. Sabi niya kung uubra daw yung yung motor niya dito. Syempre naman, di naman tayo kumakarera. Takbong pangkape lang, boss.